Gagawa tayo ng malinamnam na ube ice cream. Ramdam nyo na ba ang init? Nako, malapit na talaga ang summer kaya gumawa na tayo ng malinamnam na ice cream. Okay, simpleng ice cream lang to dahil kailangan lang natin ng all-purpose cream. Ito ay chilled overnight. So, ilagay natin sa bowl yung ating all-purpose cream. Kahit anong brand, pwede. Ang gamit kong all-purpose cream ay Angel. Pansin ko sa Angel, kahit malamig na siya or overnight na sa chiller, minsan ay hindi siya nagiging buo. Pero okay lang yan. Pag mix mo naman ay nagdo-double siya. Tapos ay i-mix natin ito until mag-double ang kanyang size. And ayan, eto na yung ating cream, nag-double na siya. So ngayon ay maglagay tayo ng condensed. So eto ay chilled overnight din. Okay, so basically yung base ng ating ice cream ay all-purpose cream at yung ating condensada. Sa flavor ay ikaw ang bahala kung ano yung gusto mo. Pero, di ba, gumawa tayo ng ube na cake na may ube, halaya, or real ube na frosting. So, sobrang ginawa ko. Ito yung gawin natin pang flavor ng ating ice cream. So, maglagay tayo. Ayan. Damihan na natin. Okay. Ooh. Gusto ko talaga ubeng-ube. Ayan. Tapos, i-mix natin. Ayan. So, namix na natin siya, pero yung kulay niya ay hindi matingkad. So, gusto ko matingkad. Lagyan natin ng violet na food color. Ayan. And mix pa natin. Ayan. Okay. So, ngayon, meron ako ditong lumang galon. So, dito natin siya lalagay. So, kahit anong container naman pwede. So, lipat na natin yan dito. Ayan. Oh. Ayan. So, hindi natin napuno yung ating bucket. Ganyan lang. Takpan natin at ilagay natin sa freezer until tumix ito. And, eto na ang ating ube ice cream. Ayan. So, mag-scoop tayo. Mag-scoop tayo. Ooh. Oh. Oh. Yan. Kuha tayo ng cone. Yan. Gawin natin dyan. Scoop pa tayo. Wow. O, nasa bahay ka lang, pero pwede kang gumawa ng ice cream. At sa gusto mo pang timpla. Yan. Ang ganda ng kulay. At dahil hindi ako naglagay ng keso nung pag-mix natin ito, dahil wala akong stock, ngayon lang nakabili, mag-topping na lang tayo ng keso. Ayan. Oh my God. Tignan nyo yan. Oh. Ice cream na homemade talaga. Oh. Okay, so tikman na natin. Ubeng-ube talaga. Siyempre, dahil naglagay tayo ng homemade na ube jam din. So, obviously, yung lasa niya talaga ay hindi tinipid. Hindi yung parang commercial, hindi ganun. And, malinamnam. Perfect na yung summer. Ang sarap. Tapos, mafe-feel mo yung yung grano ng ube natin na inilagay.
Sarap talaga. So again, pwede mo siyang lagyan ng keso talaga pag mix mo. Ako lang kasi ay, nung pag-mix natin ito, wala akong available na keso. So ngayon lang ay naglagay. Ginawa ating topping. Perfect sa tag-init talaga. So again, pwede naman na hindi ube yung ilagay nyo. Basta yung base ng ice cream natin ay all-purpose cream and condensed milk. So maglagay ka ng kahit anong flavor na gusto mo. Very common, mangga, dahil available naman sa atin. Pero pwede din gumawa ka ng ibang flavor, gaya ng tsokolate. And pwede din na keso lang, di ba? Lagyan mo lang ng food color para naman yung kulay niya hindi puting-puti. Ang sarap. Alam niyo ba, isa sa mga videos natin, yung siguro mga 10 years ago, ay ice cream. Rocky Road, Mango Graham na flavor, na uso yung before eh. Kaya madali rin siyang gawin dahil nga available ang graham crackers and mangga sa palengke. Tapos ano pa ba mga flavors yun? Oreo. O see, napakasimple lang. Bili ka lang ng all-purpose cream condensada, tapos bumili ka ng Oreo, i-crush mo, tapos i-mix mo na siya dito. So yung ganitong homemade na ice cream ay kayang-kaya sa bahay. And pwedeng coffee. And yes, gumawa din ako ng ice cream na walang mixer na gamit dahil marami nag-request noon na paano kung walang mixer. Gumawa din tayo noon. Sa mga walang mixer, sige, ilagay ko yung recipe link ng ginawa natin ng ice cream na walang mixer na gamit. So ayan, sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! O diba ang ganda tignan? Parang hindi ginawa sa bahay. O ice cream na ice cream.